Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we are back mga kapuso. You are still watching GMA Regional TV Early Edition. Kapuso performing trio nga Miss Stress. Paano bala natukod? Proyekto sa maini sa GTV. Pasiplatan ta sa bunga aga sa ila chika. Kaupod kay Kapuso Kate Univilla sa Best Talk. Kapuso Kate? Let's sing and laugh! Kaupod ang trio nga sigurado maghahatag sang good vibes sini nga aga. Kilalahon ta sila diri sa Biz Talk, mga kapuso, Miss Stress. Maayong aga, Marco, Mariel, and Chrissy. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. How are you guys doing right now? Maayong aga, mga kapuso! Good morning po sa mga nanonood. Maayong aga sa inyo lahat. Paano ba nabuo ang Miss Stress? Kwentuhan niyo naman kami. Nag-start po kasi siya because we are working po sa sa comedy lalaki. Naisip po niyang mag-isip na mag-come up ng group na bakit hindi natin gawin itong group na ito. Tinawag po niyang Miss Stress. Yun nga po, obviously, sinasabi nila mga feminine looking, tapos pag kumanta yung mga mukhang mga boses barako. Kaya po yun. Kaya po siya mysterious, mystery. And also, Mariel, everybody wants to know this. How do you guys compliment to each other? Anong klaseng friendship na ang nabuo sa inyo? Iba na rin yung na-build naming friendship. Yung bonding, lalo na pag may show kami, sobrang saya. Pag nagta-travel, kumakain. Basta as in, iba na rin yung intact na rin kami tatlong grupo. Yes, importante yon to have a good foundation of relationship. And also, Marico, you guys have performed here and abroad already. Kamusta ang experience niyo performing as a trio so far? How does it feel na ang daming humahanga sa talent ninyo, Marico? Sa totoo lang po, napaka-overwhelming dahil hindi namin ine-expect na ganun yung magiging pagtanggap sa amin, especially sa ibang bansa. Pagka nakikita namin yung mga audience namin na masayang-masaya, especially yung nakatanggap kami ng standing ovation sa mga manonood na, sa mga judges, ay nakakataba ng puso. And you guys deserved it because you guys are talented and skillful at the same time. You guys are hardworking. And ngayon naman, this is the most exciting part. Let's talk about Game of the Gen. Sigurado kaming isa kayo sa nagpapasaya dito. Ano bang inyong role dito sa game show, Mariel? Siyempre, kami po yung sidekick and of course co-host ng aming main host na sila Andre Paras and of course Seth Cadayona. Kami po yung makikikulit, makikisaya, and of course, yung mga makikita nyo rin po sa amin yung performance namin. O baga hindi lang po basta-basta game show yung aming ipapalabas sa inyo. And of course, lahat po na makikita ninyo sa amin bago. Puro pasabog. And this time, please invite everyone to watch Game of the Gens. Ayan, mga kapuso, iniimbitahan po namin kayo manood palagi ng Game of the Gens every Sunday, 8 p.m. to 9 p.m. sa GNTV. At ito po ay, of course, being hosted by Mr. Andre Paras and Mr. Seth Cadayona, and of course, the Mistress. And of course, directed by Direk Rico Gutierrez. Kaya lagi po kayong tumutok mga kapuso. Watch na! Thank you for the invitation, Mistress. Siyempre, hindi matatapos itong aming interview without you singing for us this morning. Anong kanta ba ang gusto niyong ialay sa ating mga kapuso dito sa Western Visayas? Sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. Better you can turn me on. Sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can't turn me on.
Ayan, thank you so much, Mistress. Naku, napaka-talented naman ninyong tatlo. Nakakaaliw kayo. At mas maganda siguro kapag personal na sing and dance dito sa studio, no? Anyway, thank you very much, Mistress. Maraming salamat sa time ninyong tatlo. Thank Maraming you so salamat din much. po. Salamat po. Dira lang kamo mga kapuso, madamo pa sang dapat ninyong atutukan sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.